Yan guys. Okay. Masok kami sa loob niyan. Sa ano na yan. Okay, tapos na ang aming ano. Kaya pauwi na. Bye guys. Lumang luma na si Ina. O si Ina. Si Ina. Si Rizal. Pa si Rizal. Oh. Malungkot na rin si Rizal eh. Center. Oo. Okay. Ulit ako. Like and subscribe sa mo. Kasi ano na lang natin yun. Pag nag-i-hit na type ko lang. Yes, salita ka rin ha. Oh. Yan si... Ano yan? Kolo. Okay na. Naman yung 1 minute. Tapos, pagkasama-samahin na lang yun. Kasi pag mahaba, tamad din silang manood eh. Sinong tamad? Yung mga subscriber mo, tamad? Hindi yung mga iba, siyempre panakita nila sa YouTube. Diba? Pag mag-YouTube sila, makikita nila. Oh. Mahaba. At hindi rin natatapos yung ano, sa ads pa lang, wala ka na. Oh, tamad daw kayo, sabi niya, mga subscriber niya, tamad daw kayo. Mga nag-i-skip ng ads, na ganyan. Oh, wag daw kayo nag-skip ng ads. Like, share and subscribe. Oh, yan. Walang skip ng ads. Sino kailangan namin eh. Para makatulong naman daw kayo. Matulong kayo sa pagyaman ko. Oh. Okay na guys. Maraming salamat ha. Oh, close na. Thank you ha. Like and subscribe. Subscribe lang. Bye. Bye na.